Hello? Ni masadi ang pongiko. Phone ka na tawag ko. Wari ko yung sana niya ka na. Noy napa ko yung sana ro. Nang di ko na phone to pagkatong ke. Nang di ko na phone to pagkatong ke ba? Yara. Nang yam na wari na. Tamo yara. Tamo. Yari kanya nang si yari tamo. Nang mo munu pisi na. Ay wanda na mariya kay mo lay kang ra. Yari tamo. Ay na hindi yaro ito lay. Ay kay do wipong pinam no. Napapuklagang sa mesa na ngang nasihay na na. Lagyan na na. Isilina wani suna po ko sunati. Itom na ne. Tokpok ne. Napapukla na ang sulay ni hari. Siya si Dina. Kari mong layon na may pasi mo kayo no. Ha? Layo magiging ka na ay tukay na kaya. Kari tukay doon no tumo. Lao si ina mas siya nga siya. Tukay na kaya. Tukay. Ikay na nushi na Tamoy na lahat bamitam Magliblakan, mamon ka nublakan Lansing kamali chingi polo 밤새 나 바무 나 탐져봐 남기 미래 열린 낙들 레이라간 농시나 잉라간 거의 다 오늘으로 오늘으로 간날레 토크라바니 다잡았어 탐로노 가이나라가 와바니 농시봤어 나이사비 아리비 마힌카이 파우 아리바 사카이 니라리야 파자바디 렘레잉아니 렘레잉아 He, kay nang say do. Kay no ba? Ni kay no ako di bidya ta sanagi saksa ba. Kanano bidya tas na dia. Mi na tiye film ne film